Hello mga kabalik at welcome back to my channel. At ngayon na naman po ay magbibig po tayo ng apple and dates bread. Ayan. So dyan lang po kayo guys, mga kabalik. At 1, 2, 3, come on! So ayun na nga, ayan, grinain ko na po yung dates. Ayan. Kasi hindi po tayo gagamit ng asukal. So yung dates po ang ating gagamitin. Ilagay na po natin si milk. O kung may almond milk kayo. Ayan, lagay na po natin si orange juice, ang zest niya, ang ginger. Fresh na ginger ang nilagay ko. Ayan, durugin lang po natin yung dates kasi nagbuo-buo siya. Ayan, ilalagyan na po natin siya ng coconut oil. So, ayan na nga mga kabalik. At kung ngayon ka lang po dumalas kay Loidabocarile, please like, comment, and subscribe. At i-click mo na rin po yung bell notification para ma-update ka tuwing may videos ako i-upload. Maraming salamat po sa inyong suporta. Haluin lang po natin. Babatihin ko po muna si egg. Natin siya lalagyan ng hot water. Isang bowl po, lagay natin si flour. Lagyan na po natin ng cinnamon powder. Sunod natin si baking soda. Sunod naman natin si baking powder. Sunod din po natin si salt. At ilagay na po natin yung ating nating itlog. Haluin lang po. Ayan, sunod na po natin si harina. Sunod naman natin si oats powder. Instant oatmeal po yan. So, grinain ko lang po siya para maging powder.
Ayan, ilalagay na po natin siya sa isang molde. Ayan. Buhos lang natin. So after po natin ilagay lahat yung ating butter, paibabaw na po natin yung nahiwa-hiwang apple as a decoration niya. Ayan, ready na siya for oven. So ito na siya guys. Ayan, luto na ang ating dates and apple bread. Ayan, hanggang sa muli po.